Pero pangan ko yan, sukod. Hindi pa nagpapak ng kono. Kaya di pa nagpak ng galang. Pinyan ng galang. Yung mga patakan, galang ito ka na. Hindi ba naman yan? Galang din ito ka. Nagparangan ng mga... Pasin nga naman. Hindi ba? Nakapot mo kasi kayo dito lang. Nakapot. Nakapot ang ganito.